Nakapagtalahan ng 4,456 na bagong kaso ng COVID-19 ng Pilipinas ngayong linggo o mula April 24 hanggang April 30, 2023. Ito ay base sa latest case bulletin ng Department of Health at DOH. Ang mga bagong kaso mas mataas ng 42% kung ikukumpara noong nagkaraang linggo o mula noong April 17 hanggang April 23. Sa mga bagong kaso, 22 sa mga ito ang may malubha at kritikal na karamdaman. Noong ikatatlo ikatlong po ng Abril, merong 351 na malubhat critical na pasyenteng naka-admit sa mga ospital dahil sa COVID-19. Sa kabila naman ng pagtaas ng kaso, ang DOH hindi inirekomenda kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang pagbabalik ng face mask mandate. Ayon kay DOH Officer in Charge Under Secretary Maria Rosario Vergeri, ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay hindi naman kagaya noong kasagsagan ng pandemya taong 2020 hanggang 2021. Para sa kaalaman po ng ating mga mamamayan, ang Kagawaran ng Kalusugan at ang iba't ibang miyembro ng IATF ay nakapagpasa na po ng rekomendasyon sa ating pangulo tung tungkol sa hindi na kinakailangang pagbalik ng mga restriksyon katulad ng mandatory masking at pagsuot na lamang nito sa mga at-risk na ating mga kababayan and in high risk situations. Kung matatandaan po natin, we had an executive order uh, na nagsasaad po na voluntary na po ang masking except for those who are severe, uh, who are senior citizens, those with comorbidity, mga immunocompromised, buntis, tsaka yung mga hindi pa bakunado, highly encourage po natin sila na magsuot ng mask. Una nang sinabi ni Verheri na hindi dapat pangambahan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 kundi dapat maging vigilant o mapagmatiyag kung papaano makakaiwas sa virus. Kaya sa higit sa lahat, ang bawat isa po sa atin, hinihikayat po natin na magpabakuna na sa lalong madaling panahon. Hindi lamang po yung ating mga booster pero meron pa rin po tayong mga kababayan na hindi pa nakakatanggap ng kanilang primary doses. At naman po, uh, available na po ang ating second booster shots para sa ating general population. Kaya naman po, please get the job done so that you can remain to be protected against COVID-19. Ipinunto nito na tataas o bababa ang kaso ng COVID-19 dahil hindi pa naman anyan nawawala ang COVID-19 virus kailangan lang talaga ma-shift na natin ang mindset ng ating mga kababayan. Tataas, bababa ang mga kaso dito sa ating bansa dahil nandito pa rin naman po yung virus, hindi nawawala. And the virus, throughout its life cycle, nag-mutate po talaga ang virus na ito and it will produce variants every now and then. Samantala sa kabila ng pagtaas ng kaso na natiling manageable ang mga ospital sa huling datos ng DOH mula 2,221 na ICU beds para sa mga pasyenteng may COVID-19, 303 o 15.0% lamang ang okobado. Samantala sa 3,157 ng 17,480 na non-ICU COVID-19 beds naman ang kasalukuyan din para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Market Gonzales, SMNI News.